Puntahan natin. Iwan ko muna yung paghugas ng plastic. Kukumustahin natin sila doon, guys. Malapit na, malapit na. Ito yung panghuli dito. Dito na side. Ito yung huli natin. And then, lipat na naman tayo ng ibang area. Ibang location. Ayun. Ay, dalawang ikutan na lang matapos na. Matapos na dito. Yan. Ayan. Yan, may isa pa. Nandoon tayo kahapon, guys, doon. Malapit na pala ito. Munting ikutan na lang, matatapos na. Ayun, doon naman. Doon na ulit sa kabila. Sa panghuli na. Isang ikutan. Isang ikutan. Ganda, model na naman ulit. Model tayo. Walang katao-tao. Parang ayun, may sasakyan pala dun iba. Ayan. Napakatahimik. Yan, meron doon. Meron din nagtatanim doon. Okay. May nagtatanim doon. Saan yun? Ayun, doon din, doon din, oh. May nagtatanim din doon, oh. Yung kanina, kasabayan ni Dana. Nandoon pa siya. Balik tayo. Balik tayo sa ating trabaho. So marami pang mga binhi. May mga binhi pa tayong itatanim. Meron pang 5 daw. Kasi kanina meron pang 7 na iwan. Natapos ang 2 at 3. 2 dun. May 5 pa, guys. May 5 pang ganito. Mga ganyan. Matatapos ngayong araw na to, bukas ulit. Ayan yung binhi natin. Yan, meron na siyang fertilizer. Yan si binhi.
Ito guys, I show you kung ilang palayan ang ginagawa natin. Ayan po, atin po yan lahat. Yan, nakasulat na dyan ang mga square, rectangle. Ayan, atin po yan. Ay, Diyos ko Lord. Thank you Lord. Oh, buong Japan, meron nang makakain. Charot. Yan. Panghuli na natin to. Panghuli na. This is our last here. Dito na area. Ayan, panghuli na po natin ito. And then, lipat na naman po tayo ng ibang location. Parang shooting lang yan. Ayan yung patubig guys. Ayan yung patubig natin. Galing po siya dyan. Buwanag pa, ayan. Anong oras na guys? Wait ha, tingnan natin yung sun. 12. Alas 12:30. Wala pang alas 3.
Sana dito matapos na ngayong araw na to. Yung iba bukas na lang. Meron pa naman isang araw. Napapagod si Inday. Ay. Ayan. Okay, paakyat na. Okay, uwian na. At ako'y maglalakad lang guys kasi nandyan lang naman malapit. Ayan, kapag kapakalan ni Dana. Bye bye guys. Thank you for watching. Salamat po sa pag-subscribe kay Inday Abil Bisaya. Ang probinsya ng Pinay sa Japan. Thank you so much! Thank you for watching guys! Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like and subscribe!